Hello, hello! Ako po muli si Rio, ang inyong lingkod. Welcome po sa channel ko. So, ngayong araw po, October 12, training po muli ng mga alaga nating ibon. So, pinawalan po sila kaninang 7 a.m. sa Rosales, Pangasinan. Meron po itong 117.63 kilometers at ang mga lumahok po sa pooling ay 521. So, shinare ko na lang po sa inyo. Tara po, samahan niyo po muli kami sa aming pag-aabang sa mga alaga naming ibon. Pakita ko po sa inyo. Tara! So, ayun na nga po, share ko lang po ulit yung naging pauwian ng aming mga ibon ngayong araw. As of 8:35 po, dumating na po ang aming first bird. Hindi naman din po masama yung standing niya dahil pang number 4 naman po siya sa unofficial result ng ating pooling. So, ayan. Pumasok din naman po kagad siya at na-text naman po namin ang kanyang sticker. So, antayin pa po natin yung iba. Pero sa ngayon po ay mag-shoutout muna po tayo para sa mga nagpapa-shoutout. So, shoutout kay Mark Jason Rosario. Shoutout po sa next vlog ko. So, ayun na po ito. Shoutout sa'yo, Lods. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. Shoutout din po natin si Sir Dandan Espedido na may Yeye Love ng Malolos. Shoutout po sa inyo, sir. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa akin. So, shoutout din natin si Sir Eddie Boy Alvarez Lizarondo. Shoutout sa iyo, boy. Sana ay patuloy mo pa rin akong suportahan. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. So, ayun na nga po. Balik na po tayo sa ating mga alagang ibon. So, sa ngayon po, ang isinakailan po naming ibon ay 11 birds. Kasi po, isa po naming ibon ay hindi nagtunaw. So, i-recover muna po namin siya bago po natin siya isakay ulit sa mga susunod. So, antay lang po natin yung iba pa nating mga ibon. Pero, ayun na nga po, sana nga po sa susunod, sa second lap ng ating sprint race ay makauwi na rin, ay maka-recover po siya. So, 8:37, dumating na po ang ating second bird. At ito naman pong second bird natin ay hindi naman po kasali. Kagaya nga po ng sabi ko, 11 birds po ang sinakay namin pero pumili naman po kami ngayon ng dalawa na kasali po sa pooling. So, ayan. Sa mga isinali po natin sa pooling, isa pa lang po ang ating naikaklak. Yung isa po ay intayin pa po natin ang kanyang pagdating. So, as of 8:38, wala pa po, malinis pa po ang ating landing board. So, antay pa po tayo. Kung titingnan nyo naman po, hindi naman po kami ganun katagal nag-antay. So, 8:38, dumating na po ang ating third at fourth bird. So, hindi naman po siya ganun katagal, kaya pumasok din naman po siya kagad, pero hindi naman po namin siya kasali sa, hindi naman po pala sila kasali sa pooling. So, antay pa po natin yung kasali talaga. Pero, at least po, 4 na po sa mga ibon natin ang dumarating. So, ayan. Hintay-hintay lang tayo ng konti para po masaya. So, wala naman po kaming i-fast forward na oras dyan. Real time po talaga yung makikita nyo. So, ayan. Patuloy lang po tayo mag-abang para sa mga susunod pa nating ibon. So, ayan. Wala naman po masyadong nangyari dyan. At okay naman po ang naging datingan ng ating mga ibon. Hindi rin naman po siya ganun katagal, pero nililibang ko na rin po kayo para naman hindi kayo mainip. Pero syempre, pagka ganyan po nag-aabang, maganda naman po panahon, kaya hindi rin naman po ganun kalalayo yung datingan ng ating mga ibon. So, ayan, antay pa po tayo ng konti at darating na rin po yung siguro yung iba nating ibon. Alam ko po mga gantong oras dumating na po yung ating iba pang ibon eh. So, antayin pa po natin siya. So, 8:39, dumating na po ang aming fifth bird. Itong fifth bird po na to ay kasali po. At ang kanya pong naging standing sa unofficial na pooling ay pang number 34. So, antay pa po natin yung iba. At least po sa 11 bird natin ay dumating na po ang 5. So, 6 na lang po ang ating aantayin. Konting-konting kembot na lang. So, ayan. Lilibangin ko muna kayo dahil sobrang, baka naman medyo mainip pa kayo. Pero, ayan, 8:40, dumating na po ang ating pang 7th bird. So, ayan. Konting kembot lang naman ay papasok na rin naman siya. So, lahat naman po ng kasali natin sa pooling ay dumating na. So, hintayin na lang po natin makumpleto yung 11 birds natin. Ay na nga po, sana nga po makarecover bago mag-Sunday yung isa naming ibon na hindi nagtunaw para masaya.
Kasi, kaya ko naman po share sa inyo kasi baka magulat kayo. Sanay po kayo na 12 birds po yung ating inaantay. Alam niyo naman po na walang nawala. So, hindi lang po nagtunaw yung isa, kaya hindi po namin naisakay. Pero, sana nga po, sa darating na Sunday, sa ating second lap ng sprint race, ay maging okay na siya. So, 8:40, dumating na po ang ating pang 7th bird. So, ayan. Konting kembot na lang naman ay makakakumpleto na tayo. So, intayin pa natin. Ilan pa iintay natin? 4 pa. So, ayan. 8:41, dumating na po ang ating pang 8th bird, 9th bird. So, dalawa na po agad silang dumating. So, konting antay na lang naman po ay makukumpleto na po sila. So, kagaya nga po na sabi ko, wala naman po akong oras na pinas forward para masaya. So, ayan. Chika-chika ko na lang kayo. Kasi, ganyan din naman po inagawa ko pag nag-aantay kami ng mister ko. So, 8:41, dumating na po ang ating pang 10th bird. So, ayan. Konting-konti na lang. Medyo makakaraos na tayo. So, ayan. Medyo matagal silang magpasukan. At wala namang problema kasi hindi naman po sila kasali. Saka training pa lang naman po ngayon. Ano muna sila ngayon? Ang petics. So, bawi na lang sila pagka talagang may derby na. So, para, ayan. Antayin pa po natin yung sumunod pang mga ibang ibon. So, isa na lang naman po ang ating iniintay at makukumpleto na po ang ating iniintay na mga ibon. So, ayan, as of 8:42, dumating na po ang ating 11th bird. So, yehey, sa wakas, nakumpleto na rin siya. Pero ito pong ating 11th bird ay medyo matagal at napakatumal pumasok. So, dyan po kayo maiinip sa kanya. So, kami rin po na nainip. Gusto na nga po namin siyang papasukin ng pilit. Kaso nga lang po baka matakot pa siya. So, inintay na lang po namin siya na kusang makapasok sa loob. So, ayan. At salamat po at sa patuloy niyong pag-iintay at pagsama sa aming pag-aabang. Nakita niyo naman po, wala po kaming masyadong ipinas forward na oras. So, 8:42 na kompleto na po ang ating 11th bird. So, 8:35 po ang una nating pauwi at 8:42 dumating na po ang ating 11th bird pero 8:43 na, hindi pa siya pumapasok. So, ayan, maraming salamat po sa pag-aabang. Sa patuloy pong nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nag-enjoy din po kayo, kagaya ng pag-enjoy namin ngayong araw. At sa mga bago po sa aking channel, maaari nyo po akong i-subscribe. I-like nyo po ang mga video ko kung inyo nagustuhan at pakishare na rin po para mas maraming makaalam. Sana po ay patuloy nyo po akong suportahan. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa mga susunod ko pang vlog.